Welcome back mga ka-studio. Ready na tayo. Papunta akong Manila mga ka-studio. Paalam na tayo kay Mrs. Bye, Mang. Amping dito Love you. Bili na ka, Blackie. Gusto ko ano cellphone. Mga ka-studio, dito na tayo sa airport. Pasalubong. Yan, merong chicharon. Pila ni chicharon niyo, ma'am? 340. Nadlock sila, itago. Dried mangoes. Magkano, sir? 150. Ano yun, sir? 130. Nagsa lang. Unsa di siya, ma'am? Pasaril. Oo. Ini. Shout out dahil sa anak ni sir. Kaya pangalan yung anak, sir? Sapira. Shout out kay Sapira. Salamat. Yan na. Salamat. Mga studio, kasama pala natin ang Bin and Yuri. Ayan sila. Sir. Hello mga ka-studio. Kasama din pala si Bibi Ragnar. Chill like a boat. Nagutom ako mga studio. Kain muna kami ng Jollibee. Jollibee pa rin. Ayan. Lami na. Init ba? Yan, kain po mga studio. Thank you, Lord. Good evening po. Nasa huli tayo. Panghuli, 38. A few moments later. Yan mga ka-studio, dito na kami sa Manila. Susunduin pala kami ni famous mukbanger, Iwik Mukbang. Abangan niyo po. Yan ay si Iwik Mukbang mga ka-studio. Bro, naka-vlog to. Na nga po, no? So, welcome back mga ka-studio. Hello mga Ayan, ang dilim tadi. Yan, nandito na po tayo sa bahay nila. welcome. Sa studio, welcome kayo sa amin. Halika. Bestseller nila na crispy pata. Kari-karing bukid. Yan, grabe. Salamat, Umi. Parang balbakuan. Welcome kayo, welcome. Kain Ay. kayo. Welcome to my guys. Nakuluan ng mga... Nandito na po kami sa kondo. Ano tawag dito? Deka Homes po. Dito po sa Deka Homes. Lakasa. La Casa Dulce Staycation. Ayan. Pasukin natin mga ka-studio. Yan. Wow, naka-ready na to. Wow, ang ganda dito. Uy, may naka-ready na wine, no? So ito po yung kwarto mga ka-studio. Yan. Yan, oh. Yan, pwede pala mag-videoke. Ano tawag dito? Ano sila? Wall, ano? Merong projector. Ang ganda. Dito sa kabilang kwarto. Yan. La Casa Dulce Staycation. Buhay na tubig. Dito po sa Buhay na Tubig. Imus, Cavite. So mayroon pa silang pa-cake dito, wala? Cake pa ito. Welcome Wow. back mga ka-studio. Diba? Bisaya Studio at saka Bin and Yuri, oh. Yan. Siyempre, Happy birthday. Tapos to, lahat libre pa to. Oh. libre ba yan? Yung chill kayo. So ayan mga studio, so far, ang ganda po dito.
Sa mga gustong mag-rent dito, no? Message nyo lang sa kanilang FB page. La Casa Dulce Staycation. Maraming salamat po.